maulan day today. Ayan. Labas kami. Ayan, tapon muna kami ng basura sa baba. Ayan. Malamig siya, kaya ito yung jacket na sinuot ko. Malamig ng konti. Tsaka waterproof ito. Ayan. And si Ragnar is nakasuot siya ng overall. Medyo makapal siya ng konti para hindi siya nalulin. Dito lang kami sa mall. Hindi kami lakad-lakad lang kami dito. At the same time, bibili ng pagkain. Ayan, nakalabas na kami. Dito na naman kami uli. Dito kami ng mall. Magluluto ako ngayon ng torta. Yung giniling na beef giniling. Tapos may carrots, may patatas. Ito. Pero doon kami muna papasok. Doon sa kabila doon. Kasi minsan pasyal tayo banda doon naman. Magaganda yung panahon. Ayan. Ito ay yung ika. Ayan. Anak ko mahilig tumingin-tingin kahit saan. Nag-observe siya. Observer siya. Yan, tumuwid lang tayo ng daan. Nasa kabilang daan po tayo. Yan yung hand shop. May, yung bagong ano yan, yung pangalawang ano, dyan na bago lang yan ginawa. Parang, yan, healthcare center siya. Bago siya dito. Sa may building namin. Yan. Ito yung mall. Yan. Medyo makulimlim na yung araw na to, saka umuulan, so dapat may payong ka, may kapote si Ragnar doon just in case umulan. Dito sa kabilang side, dito sa kabilang pituan kami dumaan ng mall dito kasi punta ako dun sa Flying Tiger. Punta tayo doon. Titingin-tingin muna ng may mabibili. Tsaka dun sa normal. Total behave naman yung kasama ko ngayon. Nakatulog na siya. At hindi na siya maingay. Tingin-tingin lang siya niyan. Diba, Ragnar? Hi, Ragnar. Dito. Ito yung pintuan sa kabilang ano, daan. Ano yan? Dito maraming mga coffee shop dito. Yan. Mga pika-pika yan. Yan, coffee shop, cafe. Mga cafe dito, tsaka mga nail yung sa kuko. Tindahan din to ng mga yung sa animals. Ito parang bago to. Yan, sa mga animals yan, sa mga aso. Mga accessories ng mga aso, ng mga animals. Yan. Ito, onska. Onska. Mga gagamitan sa bahay na mahal. Hindi ako bibili dyan. Ito, nail. Ito, El Gigante. Sa phone naman.
Ito yung Apoteket. Yan. Apoteket. Yan. May bibilin ako dito para kay Ragnar. Yeah. Bibilin ako. Pasok muna tayo dito. Gusto muna ako ng kamay. Ito yung gusto kong bilhin kay Ragnar. Ito siya, blue. Blue or green? Maganda. Maganda. Green na lang kasi green yung ano niya. Ito. Or yung blue kasi malaki yung yung butas niya. Tama lang. So green. Yan. Green na muna. Yun. Ito yung bibilin ko kay Ragnar. Ito yung vitamins ni Ragnar. Everyday. Ito. Yan yung vitamins niya. Ay! Ito mga pang-baby ito. Hey! Bas ka bisa? Yan, mga pang-baby. So, ito na yung bibilin ko. Ito. Magbabayad lang ako. So, yun na. Tapos na. Palabas na tayo ng... Ay, dun pala yung ut. Ayun yung out. Ito, abino. Maganda to, abino. Yeah. Yes. Yan. Okay. Ayan. Dito naman tayo sa may banana.